Good day sa inyong lahat. Kamusta kayong lahat? And I hope you're all okay. Ngayon pag-uusapan natin no, yung tinatawag natin na building tools for effective personal growth. Ito ay hindi lamang nakafocus sa pagbebenta, sa marketing, or sa sales. Ito ay may kinalaman sa iyo. Ikaw. Dahil ikaw ang importante dito. Kaya pag-aaralan natin ngayon Gawin natin yung mga realization na may kinalaman sa tinatawag natin na personal growth. Ano nga ba ang dapat natin gawin para ma-achieve natin yung tinatawag natin na personal growth? Yan. Tandaan nyo ito. No? The best project that you will ever work on is you. Ikaw. Yung project, ginagawa natin ng matagal na panahon yan eh. Elementary pa lang tayo, high school, college, kahit nga hindi ka nag-aaral, meron kang mga personal project na natutuwa ka kapag ka ito ay na-accomplish mo. Pero ang pinakamahalaga, pinaka-importanting proyekto that you will ever work on is you. Ikaw, papaano mo paula rin ang iyong sarili? Paano nga ba? Tingnan natin itong kwento na ito. Ito ay tungkol sa isang matandang babae. The first day of school, our professor introduced himself and challenged us to connect with someone we do not know. I stood up to look around when a gentle hand touched my shoulder. I turned around to find a wrinkled little old lady beaming at me with a smile that lit up her entire being. He said, "Hi, handsome. My name is Rose." I'm 87 years old. Can I give you a hug? I laughed and I enthusiastically responded, "Of course you may." Why are you in college at such a young, innocent age? I asked. She jokingly replied, "I'm here to meet a rich husband, get married, have a couple of children, and then retire and travel." No, seriously, I asked. I was curious what may have motivated her. to be taking on this challenge at her age. I always dreamed of having a college education and now I'm getting one, she told me. After class, we walked to the student union building and share a chocolate milkshake. We became instant friends. Every day for the next three months, we would leave class together and talk nonstop. I was always mesmerized listening to this time machine as she shared her wisdom and experience with me. Over the course of the year, Rose became a campus icon and she easily made friends wherever she went. She loved to dress up and she reveled in the attention bestowed upon her from other students. She was living it up. At the end of the semester, we invited Rose to speak at our football banquet. I'll never forget what she taught us. She was introduced and stepped up to the podium. As she began to deliver her prepared speech, she dropped her three by five cards on the floor. Frustrated and a little embarrassed, she leaned into the microphone and simply said, I'm sorry, I'm so jittery. I gave up beer for lead, but this whiskey is killing me. I'll never get back my speech in order, so let me just tell you what I know. As we laughed, she cleared her throat and began. We do not stop playing because we are old. We grow old because we stop playing. There are only four secrets staying young, being happy, and achieving success. You have to laugh and find humor every day. You gotta have a dream. When you lose your dream, you die. When we have so many people around, walking around, who are dead and don't even know it, there's a huge difference. Between growing older and growing up, sabi nga growing old is mandatory, but growing up is optional. If you're 90 years old and lie in bed for one full year and don't do one productive thing, you will turn 20 years old. If I'm 87 years old and stay in bed for a year and never do anything, I will turn 88. Anybody can grow older. That doesn't take any talent or ability. The idea is to grow up by always finding opportunity in challenge. Have no regrets. The elderly usually don't have regrets for what we did, but rather for what for the things that we did not do. The only people who fear death are those with regret. At the year end, Rose finished the college degree. She had begun all those years ago. A week after her graduation, she died peacefully in her sleep. Over 2000 college students attended her funeral in tribute to the wonderful woman who taught by example that it's never too late to be all you can possibly be. Ang sabi nga ni Eleanor Roosevelt, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Tandaan natin, ano ba yung pangarap natin? Ano ba yung gusto nating ma-achieve? We have to believe in the beauty of that. Paano tayo uunlad kung wala tayong pangarap sa buhay? At paano natin mararating yung pangarap natin sa buhay kung ihinto tayo o magkikwit tayo pag nakaranas tayo ng ilang mga trials or mga pagsubok. Kaya nga, itong personal growth journey ay continuing journey to. Hindi dahil sa na-achieve mo na yung isang goal, hihinto ka na. Tuloy-tuloy lang. Habang may buhay, nag improve tayo. Habang may buhay, tuloy-tuloy ang pagunlad natin. Kapag ka huminto ka na, ibig bang sabihin nun ay umuunlad ka pa? Siyempre, hindi na. Kaya tuloy-tuloy lang. Keep on going. It doesn't need no? Uh, for you to be, to achieve even more, but you just have to continue doing what you love doing. But we have to take care of our well-being. Bagamat busy tayo sa ating mga buhay, sa ating mga mahal sa buhay, sa mga pangarap natin, huwag natin kakalimutan ang ating well-being. So, ano mga four components ng well-being? Nandiyan yung physical health. Kaya nga, kailangan nating kumain ng masustansya pagkain, magpahinga o matulog, mag-exercise para sa ating sariling katawan yan. Ano pang bahagi ng well-being natin? Yung social health. Kahit na may pandemic, kahit na hindi tayo physically nagkikita-kita, importante yung connection natin sa isa't isa. Ganon din yung environmental health and of course, yung mental health. Ang sabi nga, kailangan natin ng tatlong relasyon. Una, your relationship with yourself. Walang ibang makakaintindi sa'yo kundi ikaw. Kaya dapat maayos ang relasyon mo sa iyong sarili. Your relationship with other people. We are all social beings. Kaya mahalaga na maayos din yung pakikisalamuhan natin sa ibang mga tao. And our relationship with the environment. Maaaring nakakatawa pero kailangan kumukonek tayo sa environment. Kaya nga dahil sa pandemya maraming naging plantito, plantita, di ba? Nagahalaman, nagtatanim. Itong bagay na ito ang, ang nakasave sa kanila. Kasi nga kumunek sila with the environment. Yung kapag naglalakad ka ng nakayapak sa buhanginan, kapag nasa tabing dagat ka, may malaking na ito kasi kumukonek tayo sa environment natin. Eh paano yan? Pandemya. Wala kang kausap, wala kang makasama. Pwede ang environment ka No? Try nyo to, no? Hug a tree. Yakapin nyo ang isang puno. Ang puno ay living thing, di ba? Nag-aabsorb ito ng negativity sa katawan natin. No? I remember pinagawa ko to sa mga estudyante. No? Bagamat yung iba, sabi nila, sa simula, awkward oh, sir. Pero nung niyakap ko na yung puno, agulat na lang ako tumulo na lang yung luha ko. Instant connection with nature. At mahalaga din na pangalagaan natin ang mental health. Sabi nga ng DOH, there's no health without mental health. No? Kapag frustrated ka na stop whatever it is that you're doing. Chill, relax, inhale, exhale, regroup and then move again. Hindi kayo dito forever. Stop ka lang because drink ka na stop ka lang because you need a break. No? Bakit kailangan natin ng break? Pag overwhelmed tayo, nawawala ng oxygen yung ating brain. So we have to stop, then inhale, exhale. Inhale, exhale. No? For five minutes break, malaki ng tulong ito sa mental health mo. And then, move on. Continue. Don't quit. Dahil walang ibang gagawa para sa sa'yo kundi ikaw. Okay? So enjoy what life has to offer. Napakadaming ina offer ng buhay natin. I enjoy lang natin. There is more to life than problems. No? Eh paano kapag ka nagbebenta kasi, wala pumapatin sa akin. No? Merong mga bagay na hindi natin ako nakokontrol. At merong mga bagay na pwede nating kontrolin. Ano yung mga bagay na hindi natin nakokontrol? Kung anong iisipin, sasabihin, o gagawin ng ibang tao. Kung ayaw nila, okay lang. Di ba? Hindi natin ipinipilit yung mga produkto natin. No? The more that we are showing other people na hindi natin basta-basta bibitiwan yung produkto na yan, the more na makikita nilang mahalaga ito. Ito ay hindi lamang para kumita ka, kundi naniniwala ka sa produkto mo ito. Di ba? No, so i-enjoy mo lang. For example, limang tao tinray mong bentahan pero dead man. No, dapat ka ba malungkot? Hindi, bakit? Kasi nakapag-practice ka. No? And practice makes perfect. Alam mo na sa susunod, meron ka mga bagay na hindi mo na gagawin at alam mo na kung ano yung i-enhance mo or ibabaguhin mo sa mga susunod pang target customer. Napakadami ng ino-offer ng buhay natin. Sabi ko nga kanina, there is more to life than problems. Ang saya-saya mabuhay, di ba? Ang daming mga bagay na makapagpapasaya sa atin. Yung iba kasi, ang layo ng tingin. Yung pala, nasa tabi mo lang pala yung magpapasaya sa iyo. Di ba? Hindi tayo dapat nakapokus dun sa malayo. The here and the now. Yun yung importante sa atin. Okay? So, enjoy work until it doesn't feel like work. No? Ito mga picture na to, uh, I'm sure I think uh, yung iba sa inyo narinig na itong kwento na to, no? When I was still in elementary, ang dami ko nang ibinenta. No, nagsimula ako sa pagtitinda ng pandesal. No, kasama ko yung aking kaibigan na si Mimi. <laughs> Alam ko kilala yun yung iba si Mimi, yung Mimiak ni no. Yan. Okay? So, medyo nakakatuwa o nakakatawa yung kwento namin pero uh, pag tinatanong ko siya kung na-offend ba siya kapag kinikwento ko yung kwento namin sabi niya hindi naman mas natutuwa nga ako sabi niya pa nga kapag ka meron lang ilan na na-inspire sa kwento natin masaya na ako doon di diba? so itong kwento namin katulad niya nung grade 1 and 2 kami nagtinda kami ng pandesal ang laking tao ni Mimi eh. so siya yung aking taga bit bit ng pandesal kasi nasa malaking karton yan. Ako yung taga-sigaw. So na-develop ko doon yung voice modulation. Yan. Pero we develop both yung discipline. No, meron si sit o tataw pero hindi naman bibili. Nangaasar lang. Hindi ba? Pero it did not stop us no, kasi nadagdagan yung baon namin. E di pag kami, sosyal na kami. Okay? Tapos dumating yung time, nagsawa kami sa pagtitinda ng pandesal, gumamit kami ng kariton, nangalakal kami sempre isang kariton lang. Ako yung nakasakay, si Bibi yung Okay? Pero we learn the sense of direction. Kung so, saan sa kami pero nakakabalik pa rin sa pinanggalingan. And then, hanggang sa dumating yung time na kami ay high school na, nagtitinda na kami ng munchkins. Masosyal, di ba? Uh, ito yung mga mag-expire na. Saka namin siya nabibenta ng mura. And then eventually we also uh, sold t-shirt no uh, kinukuha namin ng 50 binibenta namin ng 100 hulugan sa mga estudyante. And then eventually ginamit namin yung skills no yung paggawa ng thesis no specifically yung related literature and then dumating din kami doon sa paggawa ng uh, analysis of the data yung may statistics okay? So itong mga to ito ay mga activity na work siya. Pero hindi namin siya tinuring na work. Na hanggang sa nakasanayan namin at natuwa na kami, nag-enjoy na kami na ito ay ginagawa. Kaya pagka-graduate, eto na. Nagtinda uli kami. Encyclopedia naman. Okay? So sabi ko kay Mimi, oh, paano yan Mimi? Hindi pwede magkasama tayo dito. Kanya-kanyang ano to, kanya-kanyang racket to. Sabi niya, okay lang. No, no. no. wag huwag mo problemahin. huwag, <laughs> ko daw siya problemahin. Okay lang siya. No, kasi nga naman, sanay na kaming magbenta. At kasama ko siya sa mga panahon na yan. So, magbenta kami ng encyclopedia. So, dumating yung time na ah uh, lahat ng mga kakilala kong mayayaman, nabentahan ko ng encyclopedia. Pero, dumating din yung time na naubos na sila. Sabi ko, paano to? Tatlong buwan na lang. No kasi meron kaming quota target date, no. Kailangan maubos namin yung encyclopedia. No, pero si Mimi relax lang, no. Eh third month nasa pangalawa na ako. No, pagdating ng ano si Pimi pangalawa din sa dulo. So sabi ko ano, kailangan ba tulong kami ini? yung kailangan, Aong mahala. Okay? Hanggang sa dumating na yung pangatlong buwan, no. Uh, kaya ako marami na benta kasi tinanong ko yung mga taga sa amin. No, kung bibili kayo ng encyclopedia, kaya nyo ba? syempre hindi, no? Mahal yan. Pero kung hulugan, baka pwede. Ayun. Di ba? Hulugan. Pinahulugan ko yung encyclopedia. Hanggang sa napakadami ko ding nabenta. Pero, mas maraming benta si Mimi. Kaya nung aming, ano, nung culminating activity, siya nag-number one. Ako number two lang. Okay? Tapos nung tinanong siya, ano yung sekreto niya. Ganito pala yun. Pag nagbibenta siya ng cyclopedia, kumakatok siya, di ba? Naumo, no naumo. No Pero bubuksa naman siya kasi akala ng no mga may-ari ng bahay, may baka sa labas ng bahay nila. So pagbukas, ito na yung spill niya. Mga nang araw ko, na, mo, nagninina mo ako na isang inumin niya. Kung gusto nyo mo mamumili, kung gusto nyo yung ko ba sa inyo, o manaw na nino ngayon. Yan. So, tinatanong niya, gusto niyo po ba bumili o gusto niyo pa ikwento ko sa inyo kung bakit ako nandito ngayon. So yung mga may araw, hindi na, hindi na. Bibiling ko niyan. Ayun. So, bagamat merong disability, bagamat merong limitation, hindi yun nakahad sa kanya para ma-achieve niya yung kanyang goal. No? Kaya, ang dami niyang naibenta. No? Kaya ako, bilang kaibigan, tuwan ako ako sa naging achievement niya. No, sempre, hindi ko din expect kahit na ko, sa kahit nakilala lang, kilala ko rin siya. No, kasi meron tayong mga nakatagong potential. Kailangan lang maniwala tayo. Walang ibang maniniwala sa atin kundi ang sarili lang natin. Believe in yourself. Tell yourself, you can do it. And you will do it. Okay? So, enjoy lang natin. No, huwag nating tignan in the negative way yung mga bagay na nangyayari. Okay? Ang sabi ni Jack Ma, we have to get used to rejection. Masanay ka na. Kasi totoo namang uh, hindi puro maganda yung nangyayari sa atin. Eh. Meron din talagang rejection, di ba? At ano number two niya? Keep your dream alive. No? Nakatuon ka dun sa dream mo, sa vision mo. Yun ang dapat na maging inspirasyon mo. Okay? Focus on culture dapat ay tingnan mo din yung pinanggagalingan ng mga binebentahan mo. Dapat umaayon sa kultura nila. Ignore the little man. Sino yung little man? Yan yung negative. <laughs> Ignore mo lang yung mga negative sa buhay mo. You have to get inspired. Paano ka magiging inspired kung ang narinig mo lang ay yung mga negatibo? Pag negatibo, huwag mo nang pakinggan. You have to listen to people who are inspiring so you can be inspired yourself. Stay focused. Doon ka sa vision, doon sa mission and vision mo. Nakatuon ka lang doon sa pangarap mo. Okay? And maintain a good name. Maganda 'yan. No, kasi ang reputation napakahirap buuin pero napakadaling wasakin. And since we are in sales, customer is always your number one priority. Okay? Of course, we just have to be reasonable hangga't kaya natin gawin natin para sa kanila. Don't complain, look for opportunity. So tandaan nyo, yung iba kasi sa atin nakapokus lang sa problema, huwag sa problema mag-focus. Saan tayo dapat mag-focus? Sa solution, Sa pagkakataon. Nakakala natin problema yung dumarating yung pala oportunidad. No? Naalala ko yung isang kwento ng merong dalawang salesman ng chinelas. No? nagpunta sa isang lugar. Nakita nung isa, wala uh, walang gumagamit ng chinelas. Tumawag ka agad siya, boss. Balik na ako dyan, di ko na itutuloy yung business trip dito. Sabi ni boss, bakit? Wala nang chinelas dito, hulugi tayo dito. So umuwi na siya. Yung isa naman, sabi, boss, pwede bang i-extend mo ko? Bakit? Maganda business natin dito, walang nag-tsinelas. So pareho lang sila na nakita, pero magkaiba sila ng na naging pagtingin dito. Look for opportunity. Hanapin natin yung oportunidad sa mga bagay na nangyayari. At para magawa natin yon, we have to have our passion. Dapat nandun. Nandun yung iyong uh, kagustuhan na ma-achieve yung iyong pangarap o ang iyong dream. So kailangan lang na maging habit natin to, Okay? At para maging habit mo siya, doing it is the secret. Gawin mo and do it consistently. And do it for 25 days and you'll do it for the rest of your life. So gawin mo siya consistently in 21 days hanggang sa maging bahagi na siya ng buhay mo. Develop your morning routine. Kaya nga habit nga forming yan, you know. So what I I would like you to do is to remember this phrase. Always tell yourself this. Ano ang sasabihin ko sa aking sarili araw-araw? Tandaan nyo to. Positibo lang dapat. Every day, in every way, I'm getting better and better. Every day, in every way, I'm getting better and better. Araw-araw. Isulat mo yan. Ilagay mo sa salamin na lagi mo nakikita. Every day, in every way, I'm getting better and better. And you will get better and better. Tandaan natin, we are what we think. Tayo yung kung ano yung pinaniwalaan natin. Okay? Sabi nga ni Henry Ford, whether you think you will succeed or not, you are right. So kung iniisip mong maging successful ka, tama ka. Kung iniisip mong hindi, tama ka din. Because we are what we think. Kailangan e na lang natin itong develop. No? Iwasan na natin yung mga label na nilalagay natin sa sarili natin na mahina talaga ako magbenta eh. Yung uh, nahihiya ako. Ako negative yan. Di ba? Dapat positibo. No? Uh, I-develop natin yung tinatawag natin na growth mindset. Pa, paano yun? Eh kasi di ba yung iba sinasabi, eh sila yun eh. Sila yung magaling. Eh di sila na lang. Di ba? Ano pa yung sinasabi ng iba? Eh hindi ko yan kaya. Yan. So dapat growth mindset, hindi yung fixed mindset. Paano yung growth mindset? I-acknowledge mo yung limitation mo. Pero dapat nandun yung persistence mo. Hindi ko pa yan kaya. Pero matututunan ko yan. Hindi ko pa yan alam. Pero gusto ko yan matutunan. You are not there yet. But you will get there. Hmm? Hindi mo pa ito nagagawa pero magagawa mo you have to develop your morning routine. Yung pagising mo sa umaga, pagharap mo sa lamin, sabihin mo na, every day, in every way, I'm getting better and better. Tapos, ilikpit mo yung higaan mo. Bakit? Anong kinalaman ng paglilikpit ng higaan? di ba? pagnilikpit mo yung higaan mo, sa unang oras pa lang ng araw ng buhay mo, may na-accomplish ka na. Diba? Pagbalik mo sa bahay, nakita mo, maayos pa rin yung higaan mo. Masarap na higaan. Kasi nga nailikpit mo siya. Success breeds success. Kung naging successful ka dahil naglipit ka, susundan so niya ng iba pang mga maliliit na success. No, I-celebrate mo kahit na gano'ng kaliliit na success. Hindi nakafocus ka lang doon sa pinaka-target mo. Huwag masyadong mag-expect ng mataas kasi mapuprostrate ka. Sabi nga nila, pag ikaw ay nagmahal, mahal lang. Huwag mahal na mahal. Para pag ikaw nasaktan, masakit lang hindi masakit na masakit. Di ba? Okay? So personal growth is not a matter of learning new information, but unlearning old limits. Kalimutan na natin yung label na nilagay natin sa sarili natin. Yung mga bagay na hindi natin kaya. No? Dahil lahat ng bagay magagawa natin. Maniwala lang tayo. Believe in yourself. We have to unlearn that old limits. We have to uh, put away the labels that we put in ourselves. Tanggalin mo mga label na negatibo sa iyong sarili. Okay? So you have to also learn how to meditate. Meditation has nothing to do with religiosity. No? It's just being yourself in the here and the now. Okay? So that's paying attention. Kind and loving attention paying attention on your uh, self, being aware of your breathing, concentrating, focusing, being still, being in the present. That's what meditation is about. Okay? Kapag ginagawa natin to lagi, na focus yung ating isipan sa gusto nating mangyari sa buhay natin. Nakakalimutan natin, nawawala sa isip natin yung mga negativity. Doon tayo mag-focus sa positivity. Yan. Ano bang hinahanap na skills para sa mga managers, no? Siyempre dapat meron kang sales skills, no? So, wag kang mahina ng loob kapag ka hindi ka nakabenta. Bakit? Eh hindi naman lahat ng tao bibili dahil hindi lahat ng tao kailangan yung binebenta mo. Dahil hindi hindi yun yung perception nila. Sa tingin nila hindi nila ito kailangan. Pero kaya mong paramdam sa kanila na kailangan nila ito. So, makakatulong din kapag mayroon tayong social media skills. 'Di ba? Kaya nga mayroon tayong online selling. Gawin natin 'yon. Journalism skills, ito lang may kinilaman lang sa pagsusulat. Kailangan lang attractive, 'no, 'yung mga titawag natin na captions mo. 'Yan, process design, dapat madali lang 'yung pag-order nila, hindi kung ano-ano pang mga proseso gagawin nila. 'Di ba? Data analytics skills kailangan kasi makita natin ano yung needs. Sagutan natin yung needs na yun. Okay? Ano ba binibenta mo? Halimbawa nabibenta ka ng sabon. Eh para saan ba ito? Iparamdam mo sa kanila na kailangan nila itong sabon na ito. At pag sila silang bibitawan hanggang hindi nila ma-realize na kailangan, kailangan nila ito. Di ba? And learn to collaborate. Collaboration, ito na yung, ano ngayon, in. Yung pakikipag-ugnay mo sa ibang mga tao no? Gone the days na kanya-kanya tayo. You collaborate. Okay? And be creative, no? Uh, think outside the box in the sense na ano yung bago. Pagka nasa sales ka, hindi kung ano yung na, nakasanayan mo, yun na yun. Hindi. Pag nasa sales ka, laging nagbabago, laging may improvement, laging merong dapat nakikita yung mga customers natin nakakaiba. Hindi ba? No, packaging manyan o kaya naman ay amoy man yan ng mga produkto natin basta kakaiba doon sa nakasanay. and then of course yung leadership okay ayan so what can you do right now you have to ink your goals kailangan isulat pag sinulat mo nako concretize pag concretize mas madali mo siyang ma-achieve kasi yung goals natin abstract yan eh, no abstract di mo nahawakan di mo nakikita pero pag sinulat mo binisualize mo, minap out mo, magiging concrete siya. So, kailangan pala, marunong kang gumawa natin, tawag natin na vision board or dream board. Okay? We have to write our goals but we have to be smart. Na? No? Kailangan simple lang yung goal natin. Measurable, attainable, reasonable, and time-bound. Okay? And then, we also have to have our goal with regards to our faith, yung spiritual aspect mo. How's your relationship with the Supreme Being? Your family, how's your emotional attachment to your family? Fitness, yung physical health. Finances, kamusta ang career? Friends, yung social life mo. And huwag kakalimutan ang free time. You have to have your time for yourself. No, dapat tumarating sa panahon na may oras na yung mag-isa ka lang, yung tiyatawag natin na me time. No, para makapag-reflect ka sa maraming mga bagay. So ito yung vision board. Ano yung gusto mong ma-achieve? Mag-cut out ka ng mga pictures, mag-print ka ng kung ano-ano. No, kasi nako-concretize ko ano yung gusto mong mangyari. Okay? Yan. So pakatulad itong nangyari sa Little Prague na to. There was once a bunch of tiny frogs who arranged a running competition. The goal was to reach the top of a very high tower. A big crowd had gathered around the tower to see the race and cheer the contestants. Then, the race began. Honestly, no one in the crowd really believed that Tiny Pranks would ever reach the top of the tower. So nag-arrange sila ng contest, pero naniwala silang wala makakarating do sa top. Ano maririnig mo? Oh, way too difficult. They will never make it to the top. Ano pa? Not a chance that they will succeed. The tower's too high. So nakikita nila, yung goal, mahirap ma-achieve. Mahirap ma-achieve. Pero itong mga nandun sa race, hindi. Nakafocus sila dun sa goal. Okay? So the tiny frog began collapsing one by one. Hindi nga lang lahat. Nakafocus. No, kaya unti-unti, nawawala na sila. Except for those who in press tempo were climbing higher and higher the crowd continued to yell. ba? Diba? Meron pang mga etusera, di ba? It's too difficult. No one will ever make it. More tiny frogs got tired and gave up. So meron ng mga sumuko. But one continued higher and higher and higher. And this one would not give up. At the end, everyone else had given up climbing the tower except for the one tiny frog who, after a big effort, was the only one who reached the top. So itong isang to, hindi huminto eh. Tuloy-tuloy lang siya doon sa kanyang goal. Yan. So yung mga frog naturally wanted to know paano na manage itong frog na to na makarating doon sa top. So tinanong siya. A contestant asked a tiny frog how the one who succeeded had found the strength to reach the goal. And it turned out that the winner was Steph. Aba, bingi pala itong frog na ito. No? Akala niya daw, yung sinasabi nilang, uh, no way, you cannot reach that top. Akala niya, chinichir siya nung baka, ito serang pragno No? Yung pala, negative na pala. No? Pero nakarating sa bakit? Kasi bingi siya. So ano ang wisdom ng story na to? Never listen to other people's tendency to be negativistic or pessimistic. Because they will take your most wonderful dreams and wishes away from you. Kung ano yung nasa puso mo. Yan ang target ng mga negatibong tao. Ayaw nila maging successful ka katulad nila. Hindi ba? No, kasi ang successful na individual, iaangat ka niyan. No, Kung baga sa mga mentors, they want their mentees or students to be better than they are. Okay? Always think of the power of words which have, which we have no kasi napaka-powerful ng words 'di ba? Eh naniniwala tayo sa mga sinasabi natin eh. So dapat powerful yung mga words na gamitin natin at positive. Okay? Because everything you hear and read will affect your action. 'Di ba pag nakabalita ka ng good news, gumaganda ang mood mo. Pero pag bad news, affected ang mood mo. Therefore, always be positive and above all, be deaf. Maging bingi tayo. Saan? Kanino? Sa mga tao. Nagsasabing hindi mo ma-achieve ang dreams or goals mo. Huwag tayong maniwala sa kanila dahil kaya natin to. We can do whatever we want. Always tell yourself, I can do this. So, every day, in every way, I'm getting better and better. So, Tadadaan natin na yung mga goals ay nandyan. No? What you get by achieving your goals is not as important as what you become by achieving your goals. Habang narinis mo yung goal, actually, hindi yung goal ang importante. Anong importante? Anong nagbabago sa'yo dahil sa gagustuhan mong ma-achieve yung goal na yan. Sabi nga, if you don't sacrifice for what you want, what you want becomes the sacrifice. Diba? Kasi Uh, change is inevitable but growth or personal growth is a choice. Kung gusto mong umunlad, eh, nasa pagpili mo yan. No? At tandaan natin, lahat ng pipiliin natin tama. Magiging mali lang ito kapag hindi natin kayang panindigan. Kaya wag kang pipili ng hindi mo kayang panindigan. Okay? If you want something you never had, you've got to do something that you've never done No? Kung gusto mo makuha yung isang bagay na hindi mo pa nakukuha dati, eh kailangan mong gawin yung isang bagay na hindi mo pa nagagawa. Hindi pwedeng yung may ginagawa ka tapos nag-expect ka ng iba-ibang resulta, eh pare-pareho naman -pare yung ginagawa mo. Di ba? So you have to change. May pagbabagong kailangan mangyari para meron ding bagong resulta. No? Kung dati, uh, kinakausap mo lang, no? baka sa susunod, sharean mo lang siya ng video baka sa susunod, share mo lang siya ng quotes. No? Huwag niyang may associate na kapag nakita ka niya, magbibenta ka. I-associate niya na kapag nakita ka niya, meron kang information na maibibigay sa kanya, meron siyang makukuha sa may matututunan siya sa'yo. Let's be inspiring to others as well. No? Kasi when we inspire others, we become more, we are strengthened. Napapalakas nito ang loob natin. Change is hard at first, messy in the middle, and gorgeous at the end. You will either step forward into growth or go backward into safety. Saan ka? Sa growth or sa safety? Yeah. So yung career natin na ito, lifestyle na ito. And it includes choice of work, your education, your family, and leisure activity. You want your family to enjoy and leisure activity? then you got to do something different. Diba? you have to be uh, persistent sa target mo. Where there is no vision, the people there is. kaya dapat nakatutok ka doon sa, sa vision mo. Nakatutok 24. Di ba? Yan. So saan ba natin makikita 'yung vision natin? Eh minsan sa imagination lang 'yan. Imagination is everything. It is the preview of life's coming attraction. Imagination is more important than knowledge. Tandaan natin yan. Okay? Kasi ang dami mo namang ano eh, intelligences. Di ba meron tayong multiple intelligences. Sometimes, dini-deny lang natin yung sarili natin doon sa intelligences na yun. Pero we have it. We just have to believe that we have it. Okay? Yan. So, maging katulad tayo ng mga bata. Di ba? yung kanilang imagination nakakarating kung saan saan. Subukan natin muling mag-imagine. Okay? So wag lang yung laro tayo ng tanga-tangaan. Habulin kita paasahin mo ko. Okay? Kasi ito isa sa nakakapaglimita sa atin. Yung mga bagay na nakakaprustrate. Pag na ka, yung ito ka na ba? Hindi. Dapat nga pag na ka, that's a sign that you have to rethink you have to regroup. Anong mga dapat mong baguhin? Okay? Eh, pag hindi na daw nagpaparamdam yung taong mahal mo, baka patay na. Patay na patay na sa iba. Ayan. So, ito, another story na would change our life. No? There was a young man who had ambitions to work for a company because it paid very well. And it was prestigious. He prepared his resume and had several interviews. Eventually, He was given an entry-level position. Then he turned his ambition to his next goal, a supervisor position that would afford him even greater prestige and more pay. Yeah, as he completed the task he was given, he came in early some mornings and stayed late so that the boss would see him putting in long hours. After five years, the supervisor position became available. But to the young man's dismay, another employee who had only worked for the company for six months was given the promotion. The young man was very angry and he went to his boss and demanded an explanation. Imagine, ilang taon na siya nag-work, tapos yung na-promote pa, yung bago lang. Pero bakit nga kaya? Then, the wise boss said, before I answer your question, would you do me a favor? Yeah, sure. Would you go to the store and buy some oranges? My wife needs it. The young man agreed and went to the store And when he returned, the boss asked, What kind of oranges did you buy? I don't know. The young man answered, He just said to buy oranges, and these are oranges. Here they are. How much did they cost? The boss asked. Well, I'm not sure, was the reply. You gave me $30, and here's your receipt, and here's your change. Thank you, said the boss. Now, please have a seat and pay careful attention. Then the boss called the employee who had received the promotion. And asked him to do the same job. He readily agreed and went to the store. When he returned, the boss asked, What kind of oranges did you buy? Well, he replied, The store had many varieties. There were navel, oranges, valencia, uh, blood oranges, tangerines, and many others. And I didn't know which kind to buy, but I remembered you said your wife needed the oranges. So I called her and said she was having a party and that she was going to make orange juice so i asked the grocer which of all these oranges would make the best orange he said the valencia orange was full of very sweet juice so that's what i bought i dropped them by their home and on my way back to the office your wife was pleased how much did they cost the boss said well that was another problem i didn't know how many to buy so i asked again and called your wife and asked her how many guests she was expecting and she said 20 i asked the grocer how many oranges would be needed to make juice for 20 people and it was a lot so i asked the grocer if he could give me a quantity discount and he did these oranges normally cost 75 cents it's but i paid only 50 cents here's your change and the receipt the boss smiled and said thank you you may go He looked over the young man who had been watching. The young man stood up, slumped his shoulders, and said, "I see what you mean." And he was, and he walked dejectedly out of the office. So, what was the difference between these two guys? They were both asked to buy oranges, and they did. Yon, pareho lang ng sinabi, pero magkaiba sila nakita. Pareho lang ng pinagawa, pero makaiba ng resulta. You may say that the one went an extra mile or one was paid, was more efficient and paid more attention to detail. Because sometimes ito kailangan natin no extra mile. Now, sabi nga, if you want to achieve what you want, you have to do whatever it takes. Okay? But the most important difference had to do with the real intent rather than just going to the motion. The first young man was motivated by money. position and prestige. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kapag naka-focus ka lang doon sa kikitain, naku, mahirap. Okay? The second yang was driven by intense desire to please his employer and an inner commitment to be the best employee he could possibly be and the outcome was obvious. So, yung isa, nakatutok, naka, naka, ano sa kanyang isipan na kailangan matuwa yung mga customer. Yeah. Tatandaan, no? Uh, walang I sa team. Pero merong we. Okay? So you have to um, reach out. How do you reach out? You have to help others as well. Sometimes, kapag tumulong ka, ikaw pa yung nakikinabang. Diba? So don't forget, imagine your future. Maaring sa iba parang ang layo pa. Baka di ko rin marating. Pero, You just have to write them down para maging concrete at magawa mo yung bagay na gusto mong ma-achieve. Okay? Ayan. so write the vision and make it plain. Sabi nga nila, if you fail to plan then you fail to you plan to fail. So gawin mo itong mga vision board na ito. You always have to be grateful sa mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Ang tanong, are you ready for the future? Yan. Sometimes hindi mo naman kailangan mag-isa papunta sa future. You can ask some help. Some advice, some support, some guidance or assistance. No? ah uh, hindi kahinaan ang paghingi ng tulong sa kanino man. We just have to improve ourselves. Okay? So I hope nakatulong ako sa inyo and I hope that you will understand and put into practice yung mga bagay na natutunan natin ngayong araw ito have a nice day and keep safe goodbye